Sa lawa ng Christmas Village ng bayan, pagkatapos mong libutin ang bawat sulok nito, paniguradong gugutumin ka. Kaya tara, punta na natin ang food park nila. Ngayon, nandito na tayo sa kanilang food park na kung saan malapit lang mula sa kanilang mga Christmas Village. Marami din mga tusok-tusok na paninda, mga palamig, at doon, mga shawarma at iba pa. Para masarap yung takoyaki, tara, order tayo. Bukod sa kinakain kong takoyaki, marami pang mga stall dito na pwedeng bilihan ng pagkain. Merong shawarma, fries, and mga drinks tulad ng buko juice and mango shake. So sa budget kong 100 pesos kanina, meron akong 2 palamig, isang hotcake, at isang takoyaki. So, may 20 pesos pa ako. Kaya pamasahin na lang. Tara. As early as 7 AM, may mga nakapwesto na dito at tumatagal sila hanggang 10 PM. Kapag may event naman, ang ilan sa kanila ay umaabot ng madaling araw. Simple at mura ang mga paninda. Worth it na pasyalan kasama ng barkada. Sa ating pagbabalik, atin na masubukan ang pagkaing alok ng bayan ng Bayambang ngayong Kapaskuhan. Dito pa rin sa ganda mo, Pangasinan!